Hello guys! Today's video is gagawa tayo ng yogurt. Masarap na dessert. Kailangan natin ng milk. So ayan, kumuha ng malinis na pan. Ilagay ang milk. Depende sa inyo guys kung gaano karaming gusto nyo gawing yogurt. So, ayan, akin medyo kunti lang. So, matagal-tagal ko na itong hindi ginagawa yung yogurt. Ngayon ko lang ulit ginawa. So, isa-share ko sa inyo kung paano. Eto na nga mga besh. Eto na ang ating sikreto. Kailangan din natin ng vanilla yogurt, kahit kaunti, or yung may tira pa kayong vanilla yogurt dyan. So, ayan, i-boil na natin ang ating milk hanggang sa kumulo ang ating milk. So, ayan. Kung nakikita nyo, kumukulo na siya. So, this is done. Let it cool down for a while. Just after natin pakuluin, guys, not so hot. Lalamigin natin siya ng konti. Hindi naman mas maganda, guys, sa Pyrex natin ilalagay. Or sa stainless na lalagyan. So, lagyan lang natin ng kaunting yogurt. So, ayan, para yan ang ilagay na natin yung milk. Dahan-dahan lang. Not too warm, but not too hot. Not too hot, not too warm. Sabi nga, ano ba yun? So, ayan na, nilagay na natin. After that, i-cover natin, ilagay natin sa mainit na place, yung warm na place. Para siya ay mabuo. So, ayun. Ko lang siya ng foil kasi wala akong available na takip. Lagay na natin siya sa mainit na. So, ayan. Overnight siya, guys. So, ngayon, nilagay ko na siya sa ref kanina before ako pumasok. So, ngayon, malamig na siya. Malamig na ang ating yogurt. Titingnan natin kung namuo na siya. So, ayan. Tan-tadada! Antayin natin, tatanggalin ko yung foil. Ayan na siya. So, nabuo na ang ating yogurt. Ayan. So, gagawa na tayo ng masarap na dessert. Kung anong available sa inyo dyan na panglagay para tumamis ang ating yogurt. So, ready ko na. Eto na siya. Lagyan na natin ng meron akong dessert cup here. Ayan na yung ating yogurt. Kung makikita nyo, perfect ang ating yogurt. Perfect para sa atin. Para hindi na tayo bumili ng yogurt, pwede na tayong gumawa sa bahay. So, meron ako ditong available na strawberry jam. Kung wala naman kayo strawberry, pineapple, any kind of jam. Pwede rin kayong gumawa ng jam kung marunong kayong gumawa. So, ayan. Lalagyan ko lang siya ng strawberry jam. And then, meron akong available na strawberry dito. Yung totoong strawberry. Kung meron kayong pineapple, guys, masarap din siya para sa yogurt, ang pineapple. So, ang available dito sa akin is a strawberry lang. So, ito na ang ating dessert. So, ayan. Masarap siya, guys. Promise. Madaling gawin. Healthy pa. Saan ka pa? Nakatipid ka pa. So, ito na ang ating strawberry yogurt jam. Kasi may jam pa. Ayan. Homemade yogurt. Nawan ko lang siya ng design, guys. So, ayan na nga. Thank you for watching. Ayan. Tikman na natin ang ating yogurt, homemade yogurt.
Masarap. Masarap siya guys.